What's up sa inyo mga kagulong, no? Huwag na yung featured na motor kundi ang TMX 155. Yan, ito yung frame niya. Ayan. Kakatapos lang linisin nito at ngayon nililinis namin yung engine. Yan. Ngayon guys, abangan nyo kung ano yung mga dadating pang modification. Yan. Ito yung mga crew ng J.R.G. Customs. Yan, si Randy at si Manoy Pelito. Yun, no? Guys, no, ito yung makina ng Honda 155. Nirepaint natin siya ng matte black. Yan. Yan yung itsura niya ngayon. After i-paint ng matte black. Yan. And then dito sa right side, ito yung tanke niya. Lagyan na ng prime color. Yan, so makikita niya, prime color na siya. Guys, so ito na yung kaninang ginagawa ni Pareng Tunay na battle pipe, mini battle pipe, no? Currently nakalimutan siya sa tambut sa elbow ng Honda 155. Yan. Ngayon, titapan ko yung dito niya, tapos pipiturahan namin yung bracket. Natatapos na ang ating Honda 155, guys. So wait for it. Yan. Let's go. Mamakinin natin yung ignition switch niya kasi gawa ng TMX 155. Wala siyang bracket. So ngayon, lalagay tayo ng bracket nito para mamount lang. Lumutasan natin. Ipasok natin dito. Sobrang mahirap. Pero okay lang.
Tapos na namin yung ano na yun? Bracket ng ignition Bracket switch. ng ignition. Yan na. Bracket. Tapos na saktong-sakto. Lupit talaga yung gumagawa ng mga namin eh. Woo! Ngayon guys, pipinturahan na namin yung bracket nung mini battle pipe na kinabit sa aming 7 floor. Bibisitahin natin si Mr. Pogi. Ayun. Ayan si Mr. Pogi. Ano mo? Lalagyan ng thinner. Ba't ba nilalagyan ng thinner, Boss Army? Kapit yung pintura, baka mawala ng langis. Yan. Kasi may mga langis yan eh. Ay, nawala. No, kasi may langis. Mga langis yan, lalagyan ng ano yan. Ito na, thinner na to kanina. So, bababa muna tayo, guys. Kasi, lilihain natin to ng 1,000. Para maganda yung kalabasan niya, no? Kasi nagkakaroon siya minsan ng mga, ayan, yung mga dots, di kasi makita sa camera, no? Nagkakaroon siya ng mga dots na parang alikabok. Lihain mo na siya. Okay, guys, no? Ayun. Yun. Tapulit sa inyo, no? Tapulit sa inyo, mga gulong, no? Yan. Tapos na natin siyang tapos na natin siyang lihain. Balik ulit tayo second floor. Ay hindi, hanginan muna natin. Para matuyo kasi medyo basa pa. Noy, pera mahangin, Noy. Grande. Hanginan ko lang. Ayun. Balik na natin sa second floor. And after that, kapag second floor, pipinturahan na nila to. Yan. Bangit talaga. Oh. Tricks. May tricks yan. May mga tricks yan eh. Okay yung tricks, pero wala nang pintura. Ubus na. Saan ba tayo black mat? Hindi lumalabas sa ano natin ito eh, no? Tumatakbo lagi, no? Pakapoging tao, ayaw. Ang liit. Single pa. Ito guys, so nandito tayo sa publication. Si Mr. Pogi. Mr. Pogi, puta na pangit yun. Ay, pumatay. Ay, nakakain naman. Mga bakit ito, pero medyo okay naman, oh. Guys, no? Ayan, naka-install na yung mini battle pipe natin sa ating Honda 155. Yan. Mamaya-maya lang, sound check natin, no? Yung tunog ng ating mini battle pipe sa ating Honda 155. Ayan guys, no? Sound check natin yung bagong Honda 155. Yeah.
Fold it up, we gon' burn it down. Fold it up, we gon' burn it down.